pinagkakabalan. Hoy! Nandito po tayo mga idol. Gumagawa tayo ng sausawan para sa ating mga inihaw na isda. So ngayon po, naku, nandami po natin pagkain. Meron po tayong chicken barbecue. Meron po tayong crabs. Ito, tantalong. At ito po ang ating pork belly barbecue. Naku, may adobo po tayo ng paa. Naku, dami po. Ayan, may kimchi pa po tayo. At ang ating garlic shrimp. At ito po ang inihaw na bangos. At samahan nyo na ho ng tinilapia. Tilapia, masarap. Ano masasabi mo, Chef? Ang masasabi ko lang po, wala pong diet. Laban na ito. Tara mga idol, samahan nyo kami sa mukbang laban ngayong gabing ito. Thank you. Ayan na po tayo mga idol. Live na po tayo para sa mukbang laban. Hindi na po kaya kami ninyong saluhan. Ha? Kanin. Sandukan time! May darating bakla! Si teacher. Ngay, tawag mo si teacher. Hoy, tig-iisang piraso lang na shrimp pa. Tigilan mo. Sana. Oh, paano ba ito? Tig-iisang kutsara lang. Ito na po! Kain na tayo! Iyak naman mo! Kita mo kayo sa amin ah. Ibisip ka rin na. Si Abby Chami kasi. Parang ano eh. Ano lang po Friday? Gusto mo yan, ayaw mo rin ang ulo. May palang manok, masaya na. Paan ng manok. Ate, kain na tayo. Bangus pala. Jubi, ano ba? Hoy! Lagi si Joy, nandyan din oh. Joy? Kain tayo. Ate, sabi ko na sa amin. Oh, ilan ako? Isang pagkas lang to. Oh, ilang pagkas peraso. Uy, may lasa meron po. Sarap, no? Ito po, asa naman nag-ensalada ka? Talong. Shit, puno na ako. Ay, ano mo po? Guys, kumakain man ito. Paano manok? Ate, si Maria. Ang lambot, ang sarap guys ng paan ng manok. Grabe.